di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago. Walang maliw, magpakailan pa ba? Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di Nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago. Walang maliw, magpakailan pa ba? Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan natin ang kapamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo mahal. Ating po sabayan ng mga makalangit na awitin na dadalhin po natin beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan natin ang pinakamamahal ng Panginoon.
Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, ang nais ko, kagandahan mo ay pagmasdan sa pag-ibig mo sa aking tugon. Kailanman di pababayaan sa iyo lamang. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tatapunan sa iyo lamang. Mananatili sa iyong dilim, sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong dilim, nakasumpungan ka sa dakong lihim. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kalinga at sandigan mo, di magbabago. Pangako mo, salita mo'y panghahawakan sa iyo lamang. Tatapunan sa iyo lamang. Mananatili sa iyong dilim, at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong dilim, nang masumpungan ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong dilim, at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong dilim, at sasumpungan ka sa dakong lihim. Papuri ko'y laging sa'yo lamang iniaan. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Panginoon, ang puso Praise the ko Lord. Hallelujah. sa'yo magpapakailanman. O papuri ko'y laging sa'yo lamang iniaalay. Ang papuri ko'y sa'yo magpapakailanman. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sana kung lihim, mananatili sa'yo, dilim ng masumpungan ka. Sana kung lihim, mananatili sa'yo, dilim at
praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Papuri ko Praise the kagising Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. sa'yo lamang inialay ang Panginoon ang puso ko sa'yo magpakailanman o ang papuri ko lagi sa'yo sa'yo lamang inialay Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, ang puso ko sa'yo magpagkailanman. Sa iyong dilim at sasambahin, sana kong lihim mananatili sa iyong dilim ng masumpungan ka. Sana kong lihim mananatili sa iyong dilim at sasambahin. Sana kong lihim mananatili sa iyong dilim ng masumpungan. Sana kong lihim. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng mga buhay na patuto. Manatili po tayo minamahal na makinig minamahal. Hallelujah. Upang lubos po tayong pagpalain natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At atin na po binibigay buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Janjan Aquino. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Natividad de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, bago po lahat ang pinagpatas sa papuri, paglati pagdadakila, ay sa ating pinakamalapin sa Dovolar, pagalang po sa Pastor Amen. Praise Willie the Lord. Saradang Beda. Praise God. Sa mga pag-alala, hinunturot tingin ng San Pastor Linas and person, whole family of Almeida children, na maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa mga kapatiran, dating mga baguhan. Praise God. At sa lahat po maminamahal ng ating nanonood sa ating webcast, maging sa Facebook page, maminamahal sa YouTube channel, maminamahal. Luzon, Visayas, Mindanao, kasi bahing dagat. Magandang oras po yan. At magandang hapon na po. Purihin ang ating pinakamalapit. Praise God. Maminamahal, bagamat may kililang yung ating oras. Praise God. Short ko na yung maminamahal aking patutuong. Praise God. Purihin ang ating pinakamalapit. Bago po makilala sa mga gawain ito maminamahal. Sa po akong dati maminamahal na talagang gumagamit po ng pinagbabawal na gamot. Praise God, yung pagmamariwana. Sa murang edad ko noon, maminamahal dahil elementary pa lang ako. Praise God. Doon na po natuto maminamahal na gumamit ng pinagbabawal na gamot yung pagmamariwana. Doon na po nasira yung aking buhay, maminamahal na talagang nandoon, maminamahal. Natuto po ako maminamahal magsinungaling sa aking mga magulang, maminamahal. Natuto po ako magnakaw. Natuto po ako maminamahal na talagang grabe yung maminamahal yung aking mga bisyo, maminamahal. Na talagang hanggang sa pagsalaksak ng mga alak, maminamahal, talagang nandoon, maminamahal. Hanggat mayroon pang alak, maminamahal. Hanggat ako po'y nakakatayo, maminamahal, nandoon, praise God. Minsan dumarating po sa punto, maminamahal, na mahigaan ko na po yung aking suka, maminamahal. Pasensya na po sa mga kumakain, maminamahal. Talagang nandun, maminamahal. Yung aking buhay na pututunayan, grabe, maminamahal. Pero nakilala ko ang balang gawain ito, maminamahal. Meron pong isang ginamit ng ating pinakamamalapay Jesus, maminamahal, isang kapatiran, na naging classmate ko, maminamahal, nung ako yung high school, maminamahal. Third year ako noon, praise God. Nandun, maminamahal, na kakaibang pag-share, maminamahal, na sabi niya, meron pong gaganapin na kasiyahan dito po sa dako po ng dyan po sa Lingayen, maminamahal.
sa National High School na talaga nandun, maminumhal, sabi niya dito gaganapin dahil doon kami nag-aaral sa National High School. Sabi niya dito gaganapin yung kasiyahan na magaganap. Madalit sabi, malabang lingkod, maminumhal ay pinunlakan ko po yung invitation ng aking classmate dahil classmate ko naman po siya, first kaya nagtiwala po ako maminumhal. Dahil mahilig po yung bang lingkod nung ako isang libutan maminumhal. Mahilig po ako sa kasiyahan maminumhal. Yung mga talagang panunood po ng yung mga live band, maminumhal. Talagang hilig ko yan, maminumhal. Talaga nandun, first kaya pinunlakan ko ating mga kapatid. Dumalo po ako maminumhal sa overnight. First kaya talaga nandun, nag-umpisa na. Nung una, maminumhal, medyo alanganin ako pumasok kasi akala ko siya lang yung invitation dahil yung nakita ko maminumhal, ang gagandang mga kakurtina, maminumhal, nagdi-decorate sila, first kaya nasabi ko, may ikakasal yata. Siya lang invitation, bakit ako pa sinama, maminumhal. Nakakahiya dahil hindi po, yung outfit ko, maminumhal. Hindi po bagay doon sa ikakasal, maminumhal. Talagang pangrakrakan yung aking outfit nung time na yun, maminumhal. Yung aking pantalon ay punit-punit yan, maminumhal. Sabi ko, kala ko kasi rakrakan talaga mangyayari, maminumhal. Dahil hilig ko po noon, dahil addict nga po ako, first get. Nandun maminumhal, di madalit sabi, nag-start po yung banal gawain, nag-MC na. Nandun na, pumasok na ako sa loob, maminumhal. Dahil nakita ko na po yung classmate ko. Nung una, alanganin ako dahil nasa harapan po ako maminumhal. Mismong sa harap, maminumhal. Talagang nandun, dinig ko kung ano yung pinag-uusapan dito. Nung una, maminumhal. After ng pagpupuri ng masayang awitin, alam niyo po, maminumhal, nangamatay na yung aking mga loved ones, maminumhal. Di talaga ako umiyak, maminumhal. Isa po akong tao na talagang yung matapang yung aking luha. Hindi basta-basta bumabagsak yan, maminumhal. Pero nung nag-solemn song, maminumhal. Talagang doon, maminumhal. Ang presensya ng ating pinakamamalapay si First God, tumulo yung aking luha. Praise the Talagang Lord. basang-basa Hallelujah. yung aking damit ni First God, na talagang grabe maminumhal. Pag nadama mo ang banal na presensya ng ating pinakamamalapay si First God, parang wala kang problema, parang kang lumilipad, maminumhal. Nandoon, maminumhal din. Nagpatuloy po ako, maminumhal. Naakala ko maminumahal lahat po, maminumahal dahil after noon, nung pagkatapos ng awitan, hindi nag-observe ako, maminumahal. Tapos, ito na, patutuo na, sabi ko, lahat ng tumatayo dyan, binayaran, sabi ko, pero nagkamali o bang lingkod, totoo pala ang Diyos natin ay buhay at nagpapahala, Amen. maminumahal. Praise the Lord. Hallelujah. Na nandito, Hallelujah. maminumahal, wala pong binabayaran, maminumahal, kahit ni piso, maminumahal, ni Benchingko na maminumahal. Na sabi ko nga, maminumahal, nagkamali o bang lingkod. Nung una, akala ko binabayaran lahat ng tumatayo dito ng First God. Pero totoo pala ang Diyos natin ay buhay at kumikilos sa ating Amen. buhay. Praise First the Lord. God, Hallelujah. nandun maminumahal, hindi nagpatuloy ba yung bang lingkod, First God? Hindi nagkaroon po ng preaching time, maminumahal. Pasintabi lang po sa lahat po nanonood ng First God na nandun. Alam ko naman po, mayroon po tayong mga webcast, mga nanonood sa ating webcast, First God, na mga unbeliever pa, maminumhal. Kaparehas ko po kayo, mga Katoliko, maminumhal. Katoliko po ko, maminumhal. Sa madali sabi, maminumhal. Bumili po kami, maminumhal, ng malaking santo ninyo sa dako pa ng ermita namin, First God. Work 400 plus. Pinaghati-hatian po na yung magkakamag-anak yun, maminumhal. Malaking santo ninyo yun, maminumhal. Hinihiram, maminumhal, ng iba't ibang bayan, maminumhal. Dahil napakalaking santo ninyo talaga yun, First God. Sa dako ng Linggen, maminumhal. Na talaga nandun, maminumhal, hindi ko sa pinagmamalaki yun. Minamalit yung aking kagisnan, maminumhal. Kumbaga, dito, nakita ko talaga ang Diyos dito ay kumikilos, nagbabago ng buhay. First God, Right, amen. na hindi Praise ko the Lord. naranasan doon sa aking kinagisnang relihiyon, maminumhal. Isa po akong Katoliko, maminumhal. Na nandun, maminumhal, hindi ko talaga naranasan, maminumhal, na dumarating yung punto, maminumhal, na halos madepress yung bang lingkod, gusto ko na magpakamatay, maminumhal. Talagang nandun, maminumhal, totoo, First God. Na talagang, dahil gusto ko nga magbago, hindi ako magbago, First God. Yung New Year's resolution, maminumhal, hindi talaga totoo yun, maminumhal. Dahil isang buwan, 2 buwan, maminumhal, kaya kong pigilin yung aking pagbibisyo. After nun, babalik na naman, maminumhal. Pero nung nakilala ko yung banal gawain niya ito, First God, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, First God, hidden by our beloved Honorable Pastor Willis Radamida at Assistant Pastor Lina Silva. First God, dito maminumhal, totoo, binago yung aking buhay. First God, Amen. Praise na the talaga Lord. nandun, Hallelujah. maminumhal yung aking pagmamariwan. Nalis ng ating pinakamamalapay si First God, yung pag-intake ko ng alak, maminumhal, na halos grabe maminumhal. Na talagang nalis yan ng ating pinakamamalapay si First God. Anong sekreto, maminumhal?
Dumalo ka lang ng dumalo, maminumhal, at magtiwala ka sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapis. Lahat ng bagay yan aalisin ng ating pinakamamalapis. Si Praise God, na nandun, maminumhal, nagpatuloy po ako yung baglingkod, maminumhal. E dito na, maminumhal, nalalaman na nila na dumadalo na ako sa banal gawain ng ating pinakamamalapis Jesus. Unang kumontra sa akin yung aking mahal na ina, kadil siya na lang po yung natitira na magulang ko sa lamang. Praise God, aking mahal na ina. Sabi niya sa akin, sabi niya, ang dami mo na nga ginagawang hindi maganda sa ating pamilya. Sumali ka pa sa mga kulto na yan. Sabi niya, galit na galit yung aking mahal na yan. Madali sabi, maminumhal, lahat ng mga kapatiran natin na nahipo sa akin, maminumhal, na binibigyan po ako ng mga damit. Sinunog yan, maminumhal, sinunog. Sinunog yan, maminumhal. Nandiyan po, kung nandiyan po aking mahal kapatid, di ba, Kuya Ronnie de la Cruz. Tumakbo po ako sa pastoral house. Talagang nanghiram po ako ng damit sa ating beloved kuya. Sabi ko kay Ronnie, pahiram muna ng damit mo dyan. Talagang wala, sinunog talaga. Galit na galit yung aking mahal na ina. Sinunugan ako, maminumhal ng gamit. Pero alam niyo, nanalangin lang ako sa ating Pilipinas. Nagpatuloy po yung abang lingkod. Nagpatuloy ako na nagpatuloy, maminumhal. Hindi po ako nagpatinag sa aking mahal na ina. Nasabi ko, walang imposible sa ating pinakamalapis. Kasi yun ang pinangawakan ko, walang imposible sa ating pinakamalapis. Praise God. After maminumhal, maminumhal na ilang buwan, maminumhal. Hinipo ng ating pinakamamahal sa aking mahal na ina. Kung dati-rati sinunugan ako maminumhal. Nagulat ako isang linggo maminumhal. Sabi sa akin, huwag ka munang umalis. Ito na, sabi ko, tatalo na naman ako sa second floor. Kasi tumatalon yung bang lingkod sa second floor pag di po ako pinapadalo. Kasi yung second floor namin, doon sa likod, hindi ka nila mapapansin doon. Maminumhal. Pagkatapos doon, kapitbahay na, maminumhal, pwede na akong go. Umalis na ako, maminumhal. Praise God. Alam niyo, maminumhal, edi sabi ko, naghahanda na ako maminumhal. Edi afternoon, maminumhal, may nakasupot. Pagtingin ko maminumhal, isang bagong long sleeve, isang bagong slacks. Salamat sa Lord. Biblia. Hallelujah. Nahihipo na sila, maminumhal. Praise God. Na sabi pa nila, may time, may ponto, maminumhal. Yung ubang lingkod dahil sabi ko nga, sabihin natin yung totoo at yung katotohanan ang magpapalaya sa ating. Praise God. May time, maminumhal. Pagod yung abang lingkod, praise God, siyempre, nagtatrabaho tayo ngayon. Alam niyo naman ang buhay ng construction. Praise God, napakahirap, napakabigat ng trabaho na yan. Praise God, nandun maminumhal, may time na parang gusto mo nang lumiban sa banal gawain, maminumhal, at ipahinga yung abang lingkod, maminumhal. Alam niya, sabi ng aking mahal na yun, ay wag dyan. Sabi niya, baka mamaya bumalik na yung aking mga kahinaan. Praise God. Salamat sa ating pinakamamahal. Sila yung ginagamit ng ating pinakamamahal. Praise God. Praise the Upang Lord. magpatuloy ako pagdalo sa balgawain ito. Salamat sa ating pinakamamahal. Hanggang sa nagpatuloy yung bang lingkod. Praise God. Hindi ko po binababa yung sarili ko maminumhal. Dahil sinishort time ko na lang maminumhal. Hindi ko na po ikukwento maminumhal. Dati-rati maminumhal, wala po talaga kami maminumhal. Isa lang po kami maminumhal. Grabing hirap maminumhal. Nasubukan po namin maminumhal na talagang lugaw na nga maminumhal. Hinaluan pa namin na yung kinakain ng manok, giniling na mais, praise God. Lulugawin namin yan, maminumhal. Tapos, pag wala ng asin, yun na lang. Minsan, wala na maminumhal. Mainit na tubig, magpapainit lang kami ng tubig. Maibsan lang namin yung gutom, maminumhal. Grabing hirap. Pag umulan sa labas, katulad nito, umuulan. Ulan din sa loob. Hindi mo alam kung saan ka matutulog, maminumhal. Pero nung napansin ko, maminumhal, hindi ko naman po yung pinalangin na payamanin ako ng ating pinakamamalapis. Hindi ko pinalangin yan, maminumhal. Wala sa panalangin ko yan. Ang panalangin ko sa ating pinakamamalapis, baguhin niya ang aking buhay dahil hindi ko kayang baguhin ang aking buhay, ang aking sarili lang, maminumhal. Pero alam niyo, maminumhal, na nung na-save na ako sa balagawain ito, praise God, totoo talagang Diyos natin ay nagpapala, Right, maminumhal. amen. Praise the Lord. Hanggang sa dumating yung time na maminumhal, na pagpalain ka na kami maminumhal, kung dati-dati grabing hirap maminumhal, nagnanakaw ako maminumhal ng billboard. Yung digital, kung alam niyo pa yung digital noon, yung uso pa yung telepono maminumhal, ninanakaw ko yung billboard yan, maminumhal. Nagalit yung manager ng Salingin, yung naatatas sa Salingin, maminumhal. Pero nung nakita niya yung hirap ng buhay namin, sabi niya, meron kaming mga lumang tarpaulin, kunin mo na lang, sabi niya. Hindi na sila nagalit, maminumhal, bagkus binigyan pa po ng tarpaulin, maminumhal. Ganun, grabing kahirap, maminumhal. Pero nung naglingkod ako sa banal gawain ito, praise God, totoo talagang Diyos natin ay mapagpala, maminumhal. Sumunod ka lamang, mamilasay kaput, handog, praise God, nandun, maminumhal. Pagpapalain ka ng ating pinakamalapis, Right, amen. praise Praise the God. Lord. Natuto talaga yung pagbibigay, maminumhal, na talaga nandun, maminumhal. Ibigay mo ang para sa ating pinakamamalas at ang malapay nung susang bahala sa iyo, praise God. Totoo yun, maminumhal. Alam niyo ba, maminumhal, nung ginagawa ko yung maminumhal, talagang doon, pinagpala ng ibang lingkod. Dati-rati, tumutuloy yung maminumhal. Ginawa yung aming bahay kubo, maminumhal.
ginawang bunggalo ng ating pinakamamalapay Savior. Salamat sa ating Praise the Lord. pinakamamalapay. Hallelujah. Doon, maminamahal, masayang-masaya na kami, maminamahal. Kasi yung bunggalo, hindi basta-bastang bunggalo, maminamahal. Binigyan pa ng aircon, maminamahal ng ating pinakamamalapay si Praise God. Pero hindi the ko na yan iniling, maminamahal. Pero hindi pa po doon natatapos ang pagpapala ng ating pinakamamalapay. Pag sumunod at magpatuloy ka na magpatuloy sa ating pinakamamalapay, daragdagan pa ang papapala na ibibigay sa iyo ng ating pinakamamalapay. Sabi ko, Praise the Lord. Hallelujah. sa bunggalo na yan, maminamahal, satisfied na kami, maminamahal, praise God. Sabi ko, okay na to, masaya na kami, maminamahal. Kahit bumagyo, maminamahal. Hindi talaga masisira yun dahil bunggalo na, maminamahal. Pero yung pagpapala nga, sabi ko nga, walang limitasyon pag ang ating pinakamalapay sa magbigay ng pagpapala, maminamahal. Yung bunggalo, maminamahal, may second floor na. Salamat sa ating pinakamalapay. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nandun, maminamahal, payapa po kami, kanya-kanya kaming mga kwarto. Salamat sa ating pinakamalapay. Iba talaga pag ang ating pinakamalapay sa magpala, maminamahal. Yung hindi ikaw mismo ang hahanap ng pagpapala, hayaan mo ang pagpapala ang hanapin kanya. Praise God. Salamat sa ating pinakamalapay. Kahit lang ang kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamalapay. Salamat. Praise God. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po mahal na kapatid sa ating beloved brother Jan Aquino. Hallelujah. Grabe magpala ka, pinakamamahal na Panginoon. Yan ang preba at ebidensya, minamahal na nasumpungan natin ng buong-buong katotohanan. Hallelujah. Talagang tayo pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ating mahal na kapatid, dating napakaraming bisyo, minamahal. Naging addict siya, minamahal. Napakaraming mga bisyo, minamahal. Talagang siya pinalaya ng pinakamamahal na Panginoon. Maging sa mga pagpapalat, kitang-kita naman natin ang mahal. Tunay po sa ating mga minamahal na viewers, sa ating sa nanonood sa ating minamahal, sa ating live streaming. Hallelujah. Tunay minamahal ang mga tumatayo dito hindi binayaran. Wala po yung binayaran kahit isa. Lahat yan ay pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kahit aming inimbitahan kayo sa ating mga minamahal na viewers, hallelujah, na kayo po'y dumalo na po sa pinakamalapit na banal na gawain sa inyong minamahal ng Jesus Miracle Crusade upang inyong makita, minamahal, upang kayo aming din makapiling magpuri sa ating buhay na Diyos. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigay ang buong, sa ating huli na pong magpapatotoo, ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Natividad de la Cruz. Amen, praise the Lord. At ating po pinaganda ang ating beloved finance choir. Amen, praise the Lord. Pinakataas, papuri, pagsamba, dakilaan para lamang sa ating pinakamamalaking sister. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pangalawa po, si Beloved Honorable Pastor si Evangelist Verde Almeida. Ganun din ang Beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Hindi natin makalimutan turo at aral niwan nila sa atin. Ganun din lahat ng mga mahal nila sa buhay. Ganun din lahat ng mga mahal na mga manggagawa, elders, pinunahan na natin ang Beloved Ordained Preacher sa kanilang anak, si Sister Divine. Ganun din sa inyong lahat, mga kapatid, at magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamama na pa Jesus na ako ay ipahayag ko ang kabutihan na ginawa niya sa amin noon. Ay ngayon, ay noon hindi kami pa nakakilala sa pinakamamal na Jesus. Punong-puno kami ng pagsubok sa buhay namin noon. Nung maliliit pa yung mga anak namin, ay kami po ay kasama ng hirap buhay noon. Ang una ang pagsubok sa amin. 5 ang aking mahal kong mga anak ay galing sila sa sakit ng tigdas na itim na sinasabi nila noon. Ay ganyan pala. Kaya nung nagkasakit sila, ay matindi hindi nila kumakain. Tubig lang ang iniinom nila. Pagkatapos, nung nakadalawang araw na sila sa higaan, sabi ko sa biyanan ko noon, padoktor na natin sila, sabi ko, hindi pwedeng ilabas sila kasi mahanginan sila, sabi nila sa akin. Sinunod ko sila, siyempre, sila ang makakaalam yun noon. Pagkatapos nung araw na, yung isang anak ko na
Pinakalima nila, 1 taon at 3 buwan lang. At hinawakan ko sila. Hinawakan ko siya, ipadidi ko sila sa akin. Hindi na, umiitim na ang kanyang katawan. Sabi ko, ipadoktor na natin itong bata. Sabi ko, o sige, pumunta na kami. Noon kasi, wala pa yung mga kalsadang parang ganito doon sa Balaya. Pati sa sakyan, wala yung puro kalisa noon. Tinakbo namin papunta sa Talang pa. Naglakad kami. Hindi na nakaabot sa doktor. Doon lang sa gitna ng bukid sa amin. Siya nawala ng buhay. Kinuha na ng malpay. Praise the Lord. Hallelujah. Binalik na namin sa bahay. Hindi namin lala doon sa bahay namin kasi ang bahay namin kagaya ng kalaki ng mga buko. Buko ba yun? Buko. Yun na, maliit yung bahay namin. Walang doon sa isang bahay na dinala namin doon, yung anak kong namatay. Kinita na namin yung mga apat. Yung isang anak ko na naman. Siya ay parang sumunod na kasi umitim na ang kanyang katawan na naman. Itakbo yun sa doktor na yan, sabi ko na naman sa mga kasama na nandoon. Tinakbo nila. Pagkatapos nung na tinakbo nila, nadaknan nila yung doktor. Sabi nila, nagalit yung doktor kasi pag hindi nyo na tinakbo ngayon bukas, wala na ito, sabi nila yung doktor. Kaya yun, nagkataon nung binalik nila sa bahay namin, hindi nila alam yung anak ko na isa, wala na. Kaya ganun. Nung sumunod na naman na pagsubok sa akin, ako ay nagkasakit ng nervous down. Ako ay kulang-kulang 1 taon yan na nasa higaan din ako. Halos na hindi ko na kaya mabuhay dito sa mundo ko ako. Sabi ko sa Manpay noon, kung gusto mong kunin mo na kami lahat, wala kang ititira. Sabi ko sa Manpay noon, kasi sabi ko, siyempre pag maiwanan ko yung mga anak ko, warak-warak sila, kaya ayaw kong mawarak-warak yung mga pamilya ko. Kaya sabi ko, kunin mo na kami lahat, wala kang ititira, sabi ko noon. Kaya pagkatapos yun, kabagan naman ng Panginoon, nung gumaling ako, 1 taon niya na hindi ako, nasa higaan ako. Pagkatapos naman yun, nung lumaki na yung mga anak ko, kaya nilang magtrabaho na nasa Maynila na sila, yun na. At pagkatapos nung dumating itong Jesus Miracle Crusade, naririnig ko na doon sa Balaya doon. Pumupunta sila minsan-minsan doon na hinahayuan kami. Ayaw ko, sabi ko, meron na kaming paglilingkuran. Ayaw ko yan, sabi ko. Kaya nung nabalitaan ko yung aking mga anak na doon sa Maynila, na ang mga kapitbahay namin kasi nandoon din sila. Sabi nila sa akin, tita, yung anak nyo nababaliw na, sabi nila. Sabi nila, bakit to yun? Kasi nagbahay-bahay sila, kasama niya na yung mga libro, sabi niya. Di na naman ako natakot na naman, bakit ito sakit. Kaya sabi ko, sa mahal akong asawa noon, tayo sa Manila, yung anak mo, nababaliw na daw, sabi ko.
Pumunta kami doon sa Manila. Sabi ko sa kanya, nung dumating kami, tinitignan ko siya, nung niyakap niya ako, pero nakangiti. Sabi ko, sabi niya, nababaliw ka, sabi ko sa kanya. Sabi niya, sino may sabi? Ay, yung mga kapitbahay natin, kaya pumunta kami dito, sabi ko, na hindi, kung ito, mas malaga ito, siya ang paglingkuran natin lahat, ang naisabi niya sa akin. Kaya, nung pagkatapos yun, yung kwentuhan namin, di bumalik kami na dito sa Pangasinan. Yung nagsabi, nagtaka ako, tapos sila ang nabaliw. Hindi kami pa nabautisman. Pagdating ng na naman, yung anak kong bunso na lalaki, ayun, nagkasakit ng diabetes. Diyan, tinakbo namin dyan sa ospital sa BMU. Nakadalawang linggo na kami dyan, hindi pa gumaling. Kaya sabi ko sa anak ko, sabi nila, may 1 linggo pa yan ang buhay niya, sabi nila. Sabi ko na naman, ilabas na natin. Sabi niya, huwag man ilalabas. May lumapit sa akin na isang tao na lalaki na ilabas mo yung anak mo, wala siyang tatanggalin dyan, ilabas mo. Sabi niya, parang nagagalit sa akin. Kaya yun ang sinunod ko na. Kaya ilabas ko yung anak ko. Sabi ko sa doktor, mamatay man o mabuhay, yung anak ko ilabas ko, sabi ko sa kanila. Kaya nung pinagalitan ako ng doktor, hindi ko na pinakinggan. Ang pinakinggan ko yung tao na lumapit sa akin. Pagdating namin sa bahay, siyempre makasalibutan pa kami. Nagdala ako ng mga albularyo na yung matitinding magagamot ay wala pa rin. Kaya sabi ko sa anak ko, nakakilala na yung panganay namin sa mahal na Panginoon Jesus, ay tinawagan ko siya na punta ka dito anak para makita mo pa yung kapatid mo kako tinalingan ng buhay na 1 linggo lang. Sabi niya sa akin, lumapit kayo sa mahal na Panginoon. Sabi niya sa akin. Praise the Lord, hallelujah. Sabi ko, hindi ko alam, hindi pa namin alam yan, ko. Kaya punta ka dito para sabi ko sa kanya. Kaya pumunta na, sinamaan kami dyan nandyan pa sa Lukban noon, ang gawain. Kaya napakabait ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung wala siguro yung anak ko nakakilala, hindi ko alam kung ano na nangyari sa amin lahat. Kaya nung sinabi niya ng mapabautismo kayong lahat, tawagin niyo yung mga anak niyo, mapabautismo kayong lahat, sabi nila. Kami lahat na pamilya ko, kami ay nagpabautismo sa pangalan ni Jesus. Kami po ay lahat ay pinagaling ng pinakamahal. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Malaking pasasalamat po sa pinakamahal pa Jesus hanggang sa ngayon po. Kami po ay hindi pa tumigil. Kasi bago kami nakakilala dito, 1968, kami nakakilala. Kaya kami po ay Praise the Lord. naglilingkod sa Kanya. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Jesus. Lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus ko lang. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tunay po, God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Natividad de la Cruz. Pinagpalang buhay na patutungan, hallelujah. Tunay na buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Grabe manamahal sa ating beloved nanay. Grabe yung kanilang mga experience manamahal. Grabe mga pagsubok. Ngunit normal lang ho yan sa isang taon. Meron talagang pagsubok. Lalo na po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal Panginoon. Ngunit
sa kanilang paglilingkod, minamahal. Nandun na minamahal yung kanilang mahal na tinaningan, minamahal. Sabi, lumapit sa Diyos. Tunay minamahal. Natamo nila ang grabing kagalingan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At mga minamahal, dito po nagtatapos ang pagbabahagi ng buhay na patotoo. Tayo po'y tumayo, minamahal. At tayo po'y makisabay sa makalangit na awitin ng ating beloved choir. And our beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
will sing to the Lord, for He is triumphed gloriously. The horse and its riders fell into the sea. I will sing unto the Lord, for He is triumphed gloriously. The horse and its riders fell into the sea. My provider, His grace is sufficient for me, for me, for me. Jehovah Jireh, my provider, His grace is sufficient for me. Trouble is in my way, I can tell my night from day. When I'm tossed from side to side, like a ship on a raging tide, I don't worry, I don't fret. My God has never failed me. Troubles come from time to time, but that's alright. I don't worry to fight, because I love God. Is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, making wise the simple.
came to magnify the Lord. Praise His holy name. So much higher. I just came. I came to magnify the Lord. Praise His holy name. Came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise. The Lord's never let me down, He's changed my life and turned me around. He gave me hope and always come, so now I want to lift Him up and thank God for what I found. Lift Jesus higher, so much higher. I just came. The Lord has been so good to me, wash my soul, make me clean. He gave me life a brand new start, so now I want to lift Him up and praise God with all my heart. Lift Jesus higher, so much higher. I just came to glorify. It's worthy, worthy, worthy of all my praise. It's worthy, worthy of all my praise. It's worthy of all my praise. Take He is worthy. He's worthy. He's worthy. Never, you never. He's worthy. He's worthy. Our God is worthy. Yeah. God is worthy. I just came to magnify. I just came to glorify. I just came to praise.
going to the battle, and I've got the victory. My weapons are not carnal, but it's in my praise. We're pulling down strongholds in Jesus' name. There's a blessing in your praise. There's a blessing in your praise. I am a soldier, I'm in the Lord's army. I'm going to the battle, and I've got the victory. My weapons are not carnal, but it's in my praise. We're pulling down strongholds in Jesus' name. Put it on. Is my strength, is my weapon. Put it on. Holds the key. No weapon against us shall prosper. No weapon born against me shall prosper. No weapon born against us shall prosper. Born against us shall prosper. No weapon, no sickness, no sickness, no weapon, Oh, I feel the joy of the Lord. Now a harbor of blood flowing through my veins. I'm a child of the King. I've been buried in His name. There is no devil that can come against me. I've been blessed, I've been born, I've been set free. Feel the joy. Oh, feel the joy of the Lord.
The Bible says the kingdom of God is not bread and meat, but peace, joy, the Holy Ghost. The Lord is our midst right now. Hallelujah. Hey, I had to lose. I had to lose. So finally I wanted what I had to believe. What I told of the Holy Ghost is over me. So the glory of the Holy Ghost is over me. So the glory of the Holy Ghost is over me. In Christ alone will I glory, though I could pride myself in battle's war. For I've been blessed beyond measure, and by strength alone I've overcome. Oh, I can stop to count successes like diamonds in my hands, but these trophies couldn't equal to the grace by which I stand in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said for me, my source, oh, it's Christ alone. In Christ alone will I glory, for only by His grace I am redeemed. For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my knees. And now I see no greater honor than just to know Him, Lord, and to count my earthly losses to the glory of my Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said
source of strength, my source is Christ alone. In Christ alone will I glory, though I could pride myself in battles, for I've been blessed beyond measure in my strength. Constant successes like diamonds in my hand, but the strongest could not be equal to the grave by which I stand. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of is Christ alone. I place my trust and find the glory. Hallelujah. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength. Wala tayong magagawa, mga pinamahal, kung wala natin mahal na Panginoon. Lahat ng mayroon tayo, galing lahat sa mahal na Panginoon. Magsikap ang bawat isa. Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of is Christ alone. Even minamahal,
Patuloy natin kausapin ang ating mahal na Panginoon. This is the moment kung paano natin siya mga kausap. Ano mang kalagayan meron ka, naririnig ka ng Diyos. Walang bagay na narigit sa mahal na Panginoon. Talk to Him! Para sa ating mga minamahal na mga kapatid, di pa nakataman ang banal na presensya. Kausapin niya, mahal na Panginoon. Huwag kang mahiya. Ang oras dito'y para sa iyo, sa Diyos. Tayo natin dumalangin. Dakilang Diyos ang mga banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Talastas mo bawat puso na iyong mga anak. Walang bagay na nalilingit sa iyo. Alam mo ang kanilang mga pangailangan. Sa pandalangin ng aming ikinaganap, minamalibang lista Walde Estrada Almeida, ay po maminama na mamanggagaw. Pagpalain mo ang bawat isa. Ipadama mo sa kanila yung banal na presensya. Magsilbing kalakasan upang sila'y makapagpatuloy sa kanilang paglilingkod sa iyo. Sabi mo liga awitin, ialay namin sa iyo nung kumilos kang mainam sa aming kalagitan. Wala kaming nais kundi ikaw ay aming paglingkod. Mga pagkasapawad sa amin, sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise you. In Christ alone will I glory. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. Oh, I could stop to count successes like diamonds in my hand, but the struggle couldn't equal to the grace by which I stand in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said, my source of strength, you're my source of hope. Christ alone, even recently, in Christ alone will I glory, for only by His grace I am living, for only His tender mercy could just be a witness to my needs. And now I seek no greater honor than just to know Him more, and to count my days with loss to the glory of my Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is
of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ the Lord. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said to me, my source of strength, my source of is Christ the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. Biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamalo. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabustos sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, kamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po, minamahal ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Walang halaga ang maitutumbas kapag atin na pong nararamdaman ang banal na presensya ang ng ating mahal na Panginoon. Amen. Ang karamdaman mo pinagagaling, kalungkutan mo nawawala, grabe. The comfort is there. Amen. Bakit? Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamalang Diyos ang ating kailangan sa oras ng ating mga kabagabagan. Mga problema sa oras ng may mga times na nandun ang ating takot, tumawag ka sa Diyos and God will always answer us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Isa pong nabangandang hapon muli aking pinapaabot sa ating pong mga minamalang mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung aming pong welcome sa ating pong pagpapatuloy ng ating Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa may San Carlos City, Pangasinan. Ito pinanguna po na ating pong iginagalang at may naman lista, ito Beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. At yan po mga minamahal na talagang ito po yung inyo pong napapanood ay grabing mga himala, kanina mga grabing mga patotoo. Amen? Sapagkat ang Diyos dito mga minamahal, masasabi natin buhay. Amen? Hindi po siya patay na Diyos. Siya po'y buhay na Diyos at parating naghihintay ng panawagan ng kaniyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. We give due honor and respect sa ating pong Beloved Evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our
beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, sa ating mga beloved workers, good afternoon po, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating po mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At lahat ng handang makinig ng pagpapaliwanag sa pagkakaloob na ikasapung bahagi, handog pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At sabi dito mga minamahal, sa aklat ng Leviticus 27, ang talata ay 30 hanggang 33. Sabi ito, lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy, ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon. At kung ang sinuman ay tutubos ng alinmang bahagi ng kanyang ikasampung bahagi, ay idagdag niya roon ang ikalamang bahagi niyon. At lahat ng ikasampung bahagi sa bakahan o sa kawan, anumang madaan sa tungkot, ay magiging banal sa Panginoon ang ikasampung bahagi. Huwag niyang sisiyasatin kung mabuti o masama, ni huwag niyang papalitan. At kung ang sino man o anumang paraan ay palitan niya, ay kapwa magiging banal, hindi matutubos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Ito po'y patunay, mga minamahal ng talatang ito. Tandaan niyo, basahin po ninyo, ating mga minamahal na mga beloved viewers. Leviticus 27:30. Katunayan po ito, o katotohanan na ito'y utos na mahal na Panginoon, ang ating pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mahandog. Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, even from the prior the earthly ministry of our Lord Jesus Christ, ay ginagawat na po ito. Amen. Ito po'y ginaganap na ng mga anak ng Diyos. At dahil dito, mga minamahal, nananatili ang pangangalan ng salita ng Mahal na Panginoon. Nananatili ang mga Kristiyano. Nananatili ang tamang katuruan na sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Bakit? Sapagkat ang Diyos, alam natin, mga minamahal, na sa bawat ating ginagawa, kapag ating ginanap ang kanyang banal na kalooban, siyang nagpapatatag, siyang nagbibigay pagpapala sa bawat kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang tanong, mga minamahal, paano ba ang pagbibigay? Paano natin nabubuksan yung tinatawag ng Malakias, Kabanata 3:7 hanggang 10, na kapag ating ibigay ito, ay, ang sabi diyan, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Ako po, mga minamahal, noong ako po'y una makakilala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, first time, hindi ko po, nung prior may other attendance sa ibang mga church, hindi ko narinig ang pangangaral tungkol dito. Ang sinasabi lang nila, kapag ako'y may utang, kukunin ko lang ang wallet ko, habang nagpupuri, itatas kung gano'n. Amen? Tapos pagdating ko sa bahay, tignan ko, wala pa rin. Kapag sinabi na magdala ng envelope, 5, ginagawa ko 10 para siguradong sasahod ng pera. Pero lahat yun, wala pa rin. Itaas ang panyo, ginagano, itaas ko rin. Amen? Pero lahat yun, mga haka-haka lang. Ito, talata mismo, ating nababasa, mga minamahal, na kapag ating ibigay ang ating kasampung bahagi at mahandog, sabi ng Malakias, Kabanata 3, talata 10, kung babasahin natin yun, mga minamahal, ang sabi diyan, dalhin niyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito. Kung hindi, sabi ng Panginoon ng Magbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ano yung walang sapat na silid na kalalagyan? Na sinasabi ng Biblia, kapag ating ibigay ang ating kasampung bahagi at handog, ano yung walang sapat na silid na kalalagyan? Narinig natin, mga minamahal, ang Kristiyanong bangkarote pero pinalago na mahal na Panginoon ng kanyang negosyo nung siya nakakilala sa ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang karamdaman ng ating mga kapatid na nagpatuto kanina, cancer, mamamatay na. Pero nung sila nakakilala sa mahal na Panginoon, sa pamamagitan ng ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sinunod nila sa pangaral na ating ginagalap, minamahal Evangelista Waldo Estrada Almeida, ang kalooban na mahal na Panginoon. Walang anumang itinatago.
maging sa pagbibigay. Amen? Ipinangaral ito ng kanilang sinunod mga minamahal. Nakita nyo, paano ang cancer gagaling? Paano ang COVID-19 gagaling? Paano yung mga taong walang pag-asa at magpapakamatay, nagkakaroon ng pag-asa at ngayon, nagiging isang may benepisyo ang lipunan. Dati black sheep, ginagano natin sa pamilya. Yun ang sinatawag na walang sapat na silid na kalalagyan. Uncounted blessing. Hindi mo mabilang. Walang sapat na halaga. Yung pagdama ng banal na presensya, grabe yan. Amen? Hindi nyo alam mga minamahal, ang ilan, nakatunga nga lang ng gano'n, akala nila, baliwala lang yun. Yun ang oras ng pagpapagaling ng Diyos. Walang ginagawa ang mga tao dito, mga ngaral, ang mga ating mga pastor, hindi naman siya nagpapagaling eh. Sa kanyang panalangin. Amen, kaya tayo dinali. Pero ang nagpapagaling, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano natatanggap yan? Isa yan doon sa tinatawag nating walang sapat na silid na kalalagyan. Kung titignan nyo mga minamahal yung ating unang nabasang talata, ang sabi diyan, lahat ng ikasampung bagay sa lupain, maging sa binhi ng lupain. Ibig sabihin mga minamahal, kung tayo po mga minamahal ay sumusweldo, for example, ang kunin nyo yung gross. Kasi kasama na ito ng binhi. Amen? Sometimes, ang ginagawa natin mga minamahal, sige, pag tumanggap ng sweldo, bawas kuryente, bawas tubig, bawas kung ano-ano. Amen? Bawas tuition. Naiwan na lang, 20 pesos na lang. Yun ang kukuha natin kasabong bagay handog. Hindi ganon. Kasi sinasabi ng Biblia, maging sa binhi ng lupain. Ibig sabihin mga minamahal, it's a gross. Amen? Amen. Kapag ginawa natin yung mga minamahal, doon lumalakip yung pangako ng Diyos. Hindi natin akala in ourselves, akala natin nagtatapat tayo. Dahil hindi natin alam. Akala natin basta kung sino naiwan, ano naiwan yun na lang. Ang pagpapala ng Diyos, sabi diyan, lahat ng binhi na lupain. Bakahan man yan, gulayan man yan, sweldo man yan, napulot mo man yan, ibinigay sa iyo yan na pagpapala, nanggaling yan sa mahal mo sa buhay sa abroad, lahat yan ay kasampung bahagi tandog galing sa ating mahal na Panginoon. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Iyan po ibigay natin sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kapag nagaganap yan ng mga anak ng Diyos, maniwala kayo kung paano kami pinagpala. Sabi ko, first time ko lang na narinig yun. Ang karamdaman ko noon, may karamdaman ako sa sakit sa puso. Tapos bound pa ako sa utang. Walang trabaho. May naturingang inhinyero, pero walang trabaho. Walang anuman, may pagmalaki sa buhay. Amen? When I heard these words, sinubukan ko, tangi meron ako mga minamahal, relo, sing-sing. Yun lang, meron ako. Wala ng pera. Dahil palaboy na ako sa Maynila. Amen? Pero nung ginanap ko ito, with the truth in my heart, galing sa aking puso, hindi lang ito for anything else, kundi sa akin na lang, pag-asa na lang itong aking narinig. Sa akin na lang, sabi ko, mamamatay na rin lang ako mamaya, mahal na Panginoon. Ang sa akin lang, mapatawad mo lang ako sa aking mga nagawang pagkakasala. Amen? Hindi sa anumang. Hindi ako nagbigay dahil para ako'y makabayad ng utang o kaya kung anumang mga karamdaman meron ako gumaling. Hindi ganon ang aking dahilan kung bakit ako nagtapat dito sa pagbibigay na ito. Ang sa akin lang, mapatawad ako ng mahal na Panginoon sa aking napakaraming kasalanan. Maniwala kayo, hindi ako sumigaw noon, pero narinig ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang mula nun mga minamahal, grabe. Hindi namin alam kung paano dumarating ang pagpapala. Even people na hindi namin kilala, nagbibigay ng mga pagpapala. Bakit? Inuuna mo eh. Sabi ko sa mahal na Panginoon, kapag pinagpala mo ko sa trabaho, meron ako ngayon. Yung unang bunga na aking matatanggap. Grabe ha? Dahil sinabi ng class ng Proverbs mga minamahal, parangalan mo ang Diyos sa yung mga unang bunga. So, sabi ko man na Panginoon, kapag ako pagpalay mo dito, yung aking una, dahil alam ko naman, hindi naman ako matatanggap eh. Dahil ang mga kalaban ko ba naman sa posisyon doon sa ina-applyan ko sa gobyerno, sa TESDA, may mga 20 years, matatagal na, mga electrical engineers na matatagal na sa abroad. Ako, pipitsuging graduate lang. Amen? So, alam kong hindi ako mananalo doon. Pero ako'y nanampalataya ng Diyos, may pangako siya. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We are all, I think, more than 50 applicants in one position. Diyan sa La Union. Amen?
That time, nagtatrabaho na ako sa VMU. Ang aking sweldo that time is, I think nasa 6,500. Nakakurobata ako. Pero kulang na kulang sa pangailangan namin mga minamahal. Pero nung in-offer nila yung TESDA na yan, sabi ko, sige na lang, bahala ka na, mahal na Panginoon. Pero alam niyo mga minamahal, ang ginawa ko, mahal na Panginoon, kung ito'y pang magiging pagpapala sa akin at hindi makakawala sa aking paglilingkod sa iyo, bigyan mo ko ng kaparaanan o tulungan mo ko na ako'y makuha dito. Dahil alam kong hindi ako makukuha dahil grabe ang kalaban ko. Amen? Pero kung ito ay makakawala sa aking paglilingkod sa iyo, una pa lang, tanggalin mo na kaagad. Amen? Amen. Simpleng panalangin yan. Maniwala tayo 50, na naiwan kami 20 sa screening, kasama ko sa 20, in-screen uli, naiwan ako 5, kasama ako sa 5, in-screen uli, naiwan kayo, naiwan na lang mga minamahal. Ako na lang ang mag-isa. Wala po natin ang ating wala Panginoon. Oh, bakit? Pangako ng Diyos yan. Kung magtitiwala ka sa kanyang mga salita, tandaan nyo yan na, huwag yung kung anong naiwan lang sa ating mga sweldo o palad. Hindi ganon. Ang sabi, kaya nga pati binhi eh. Alam sabi ko noon, malapay no, sige ito na. Yung unang sweldo ko sa BMU, hindi pa dumating. Nung dumating yung aking sweldo, 1 month, 2 month, dumating, naku, nagkasabay-sabay. Tinan niyo kung gaano ko sinusubok na malapay noon. Amen. Nagsabay-sabay pa naman. Pwede naman mauna na yung maliit-liit. Ay, yun ang ibigay ko, taunang bunga eh. Di ba? Pero tinan nyo kano pa malapay no? Pinagsabay-sabay talaga. That time, maniwala kayo, ang aming inuulam sa pamilya ko, saluyot na nilaga. Dahil walang-wala na kami. Yung aming kapitbahay, pautangin kami ng halo-halo, hindi kami pautangin. Dahil alam nila, hindi kami makakabayad. Inhinyero ko bahay namin kubo, ang liit-liit, butas pa. Kapag ulan na katulad nito, nagpapayong kami sa loob. Grabe! Amen? So talagang walang kapag-pag-asa. Pero nung aking nakita yan, nahawakan ko yung halaga, mga minamahal, ng aking unang bunga, unang sahod. Nagdadalawang isip ako, kapag ibili ko ito ng masasarap na karne, magbubusog ang pamilya ko. Pero ang pangako sa Diyos ay pangako sa Diyos. Amen? Alam niyo mga minamahal, kapag inuwi ko pa yon sa bahay, sigurado gagalawin namin yon. Dahil sa gutom namin, sa sarap, nasarap, siyempre matagal kaming, kung sa oras na ito sinasabi niyo, trials kayo, hindi niyo pa nasubukan kumain ng saluyot na nilaga para lang mabuhay. Hindi kapag grabe yung pinagdaanan mo, kapatid. Amen? Pero kami, gumabot kami sa ganon. Anong nangyari mga minamahal? Idinaan ko na kagad yan sa ating mga beloved workers. Huwag ibigay kung kani-kanino lang. Doon mismo sa nangunguna, nangangasiwa doon. Dahil ipapanalangin yon. Palagpagan po natin ang ating malabay doon. Amen. That time, mga minamahal, sabi, pinuntahan pa ako ng aking lolo. Ito, totoo ito. Pinuntahan ko ng lolo. Sabi niya, pahingi ng pamasahe. Pauwi man lang sa Balugo, Binmalay. That time, pamasahe, napakadali nun eh. Ano ba naman yung bigyan mo na 100? Pero ang pangako ay pangako. Kapag binigyan mo na, sinabi malapay noon, yung unang bungang darating sa aking mga palad, ibibigay ko sa iyo buong buo. Grabe! Amen! Sa totoo lang, nung una, sumama ang loob ng aking lolo. Sundan lang, dami-dami nakikita kong pera, hindi man ako binigyan. Amen? Pero sabi ko, sige lang, magalit ka ngayon, mararamdaman mo, pagpapalain ka na malapay noon. Nung ibinigay ko yun, mga minamahal, that time, simula noon, uwi ko sa bahay, sabi ng aking manabiyanan, Nanay Lily, sumweldo ka na. Sabi ko, upo nay, sumweldo na ako. Sabi na, nasaan na? Sabi ko yun, binigay ko na sa gawain. Inaasahan kong magagalit sa akin ang aking mahal na nanay. Pero sabi niya, yes, hindi bali. Sa susunod, tuloy-tuloy na yan. Pagpapalain na tayo ng mahal na Panginoon. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Mula noon hanggang ngayon, amen? Hindi naglikat ang Diyos magbigay ng pagpapala sa aming buhay. Sabi ko sa inyo mga minamahal, ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Kung gawin nyo lang yung experience na ginawa namin, sinishare ko sa inyo ito ngayon, hindi sa pagmalaki o itaas ang sarili. Amen? Sinasabi ko, para na sa ganun, makalaya kayo.
maging pagpapala katulad namin mga minamahal. Amen? Na kapag gawin niyo yan mga minamahal, kayo rin ay pagpapalain. Sapagat hindi siya nagtatangi ng tao. Ang importante ito, seryoso ba yan? Amen? Amen? Sapagkat kapag nalaman ng Diyos na yung puso at isipan mo sa ginagawang pagbibigay ay seryoso at talaga nandun talaga out of love and trust, faith sa kanyang mga salita, makikita mo, lalakip sa iyo yung sinasabing, bubuksan ko ang tungawan sa langit at iuhulog sa iyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord! Ano ay kasampung bahagi? Tithes. 10%. So, ibig sabihin mga minamahal, yan na po mga minamahal, automatic yan. Pero ang sinasabi ng Malakias, Kabanata 3, basahin natin mga minamahal para sa kapakanan po ng ating mga minamahal na mga bisita. Amen. Palagpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 9, sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi yung tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon Magbo. Ngunit sabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ko. Ngunit sinasabi, saan kami namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. So, magkasama yan. Amen. So, ikasampung bahagi is tithes. 10% yan. Sabi ng prophet of God, yung pinakatanggap-tanggap, pinakamababa na handog mo is another 10%. Tapatan mo yung tithes mo. Kaya 10 plus 10 ang handog, pag pinagsama, nandun yung tinatawag na 20% giving. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Ano yung 20% giving? Ang 20% giving, mga minamahal, for example, tumanggap ka ng 1,000. Ang 20% of 1,000 is times 0.2. Yan, sa calculator. Ito, gamitin nyo mga minamahal. Times 0.2. So, 1,000 times 0.2. That is 200 pesos. Pag natanggap mo yan, malapay doon, ito, alam mo kung gaano ko kakailangan ito. Pero dahil sa pagmamahal ko sa iyo at pangako ko sa iyo, tanggapin mo ito at pagpalain mo ko. Amen? With joy in our faces, mga minamahal, in our heart. Nakangiti sa pagdating sa pagbibigay. Excited tayo pagdating sa pagbibigay. Bakit? It is another way, a chance for us para tanggapin natin ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, that is, yung 200 na yan, bigyan mo. Para maisip na yun, wala akong 200 ah. Sige, magkano bang pagpapala meron ka? 100? O sige, 100 times 0.2, 20. Ibigay mo yung 20 na yan. Huwag kang mahiya. Sa katabi mo 200, na 1,000 ang tinanggap niya, ibibigay niya 200, ikaw 100 ang tinanggap mo, 20 bibigay mo, huwag kang mahiya, pariho lang kayo. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ay kung ang tinanggap talaga natin ay 100. Amen? Yan ay kung tinanggap lang natin talaga ay 1,000. Dahil ang pinag-usapan dito ay hindi about 200 or 20 pesos. Ang pinag-usapan dito, katapatan. Amen? Pag sinabing katapatan, kung magkanong tinanggap mong pagpapala, kunin mo ikasampung bahagi at handog, pinaka-minimum 20% yan. So pag pinagpala ka ng 1 million, lahat ng gustong pagpalain ng 1 million, sumigaw ng praise the Lord! Hindi 200 ang ikasampung bahagi doon. I-times 0.2 nyo uli. 1 million times 0.2, that is 200,000. Malaki ang brother. Malaki din ang pagpapala mo eh. Amen? Amen? Kaya nga sinasabi yan, the more you give, the more you will be blessed. Kung gusto mo na maraming pagpapala, magtapat ka na may kalakihan. Kung ayaw mo, gusto mo pa 100, halala! Sige! Nasa iyo, decision mo yan eh. Amen? Pero ako, gusto ko million. Dahil kapag natanggap natin yon, ibinibigay natin sa banal na gawin mahal na Panginoon. Bakit kanina overnight, bakit tayo may generator, may kuryente? Dahil nagtapat ang mga anak ng Diyos. Umuulan ngayon, bakit hindi tayo nagpapayong? Ba't hindi tayo nababasa? Nagkakapaggawain tayo? Dahil nagtapat ang mga anak ng Diyos.
Hindi ko kailangan magsisigaw ng napakahirap. May sound system tayo, meron tayong mga drums, meron tayong mga panugtog dahil nagtapat ang mga anak ng Diyos. Kaya tayo pinagpapala dahil gustong pagpalain na mahal na Panginoon ang kanyang banal na iglesia. Lahat ng gustong gamitin ng Diyos sa bagay na ito, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Tingnan nyo kami mga minamahal. Nung ginawa namin yan, pinagpala kami. So, ibig sabihin, ang kailangan lang, the genuineness. How genuine yung ginagawa natin pagtatapat, yung ginagawa natin paglilingkod. Dahil hindi mo pwedeng bulahin ng Diyos. Amen? Alam niya ang laman ng puso mo. Kaya kung gusto mo talagang seryosong paglilingkod, walang seryosong naglilingkod sa mahal na Panginoon na pinababayaan. Lahat ng seryoso naglilingkod, gaganap ng kanyang kaligtasan, ginaganap ang pagiging tunay na Kristiyano, pinagpapala ng mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord! Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. At dahil sa kulang ang ating oras ngayon, ito na po ang ating beloved elder, ating beloved brother Saldi de Guzman, upang ito po'y panalangin po niya ang ating pong ipagkakalob na ating kasampung bahagi at ang ating pong mga handog. Praise the Lord. Hawakan na po natin mga minamahal, ating kasampung bahagi handog. Praise the Lord.